Wakey, wakey! Naghihilig pa mga kasama. Ako pa lang ang gising. Tamad pa bumangon. Wala tayong mga Eskimo. Hindi naman tayo. Nakikita pa yun. Sobrang lumit. Woo! 13 degrees lang na ba? Lalabing. Mimiya. Yeah. Good morning. Good morning. Uy, ang ganda ng jogging pants. Hintay kayo. Hintay. Oh, ano ba? Hintay ko na. Ang lapig! Welcome to Benguet! Na Trinidad, Benguet. Kailan tayo magdaan ng strawberry picking? Sikat na bang araw? Ayun pala ito. Walang pasikat ng araw. Ay, nakaharang. Hindi, okay lang. Okay lang yan. So. Grabe, ayan, nagsaset up na po sila ng photo studio sa bangin. Naway sana wag lang masyadong malakas ang hangin, kundi mahulog sa bangin. Ayan, relationship goals. May mga taga-picture pa. Kunwari nasa, sagada. Sagada sa buto ang lamig. Mga nag-aabang ng sunrise. Ay, ganun, yan, ganun yung kamay mo. Tapos ganun dito siya. Parang may tinuturo lang. Ay! Doon tayo magpapatayo Ayan. ng ano. Wait lang ah. Saglit. Ang ganda. Sandali lang ah. Wait lang. Ay, saglit. Photography. Edit mo agad yan para makita ko Oo. vlog mo. lang. Photography. Ayan, okay. Supportive na kaibigan. Kunwari gulat ka ate. Ayan, okay. Kunwari gulat ka. May tinuro sa'yo eh. Kulay na dulas. Para tumama sa yan. Gusto mo rin ng ganon? May pa-prenup. Ayan. 1, 2, 3. Ay, magtinginan kayong dalawa. 1, 2, 3. Magharap kayo ng mukha. Harap sa isa't isa. Abi, harapan. Yan. Lapit ng konti. Yan. Hindi makita yung shadow naman. Ay, Lapit ng konti. 1, 2. Pinaload ka na, Ray. Oo, luhod. Si babae harap ng konti sa Load na sa kaliwa. munggo. Harapan ng kante. Ay, sorry, hindi alam ni Ate. Yan. Oh, palito po ako. Yan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Ita, ano yung catch me, I'm falling.
Ba't parang ako yung mas nagmamahal? Dapat closer. Oo. Dapat doon sa luweta mo ako ganon. Hindi niya ako kaya. Yan. Oh, next. Halik. Sige lang. Morning, baby ko. Araw na. Tulog ka naman na maayos. Happy? Happy busog? Paano mo sinacharge ko dito na? Ginawa ko nina first time. Yung 6:30 ngayon mainit na. Hindi naman mainit. Oh, mainit ah. Ano gabi niya? Bibis, nainitan ako. Ayaw niyo magbihis sa kotse? Ay, hindi ba natintin? Oy, hindi tinted. Chan! Hello, hindi siya. Gusto ko Hindi yung damit ko po. Gusto nga naman siya. Sabi ko, alam mo yung damit ko. dito yung mga damit sa brown. Nalinis na daw yung CR. Malinis na yung CR kanina? Hindi pa. Ibig sabihin, Hindi may pa. mga nilagay ako dyan kanina eh. Hindi pa malinis. Ayun yung damit. Ayan, pinulot na yung mga basura. Kasi kanina nagkalat yung mga basura dun eh. Oo nga, dapat. Ay, naka-video na. Longest? How much is 350? 350 dirhams. Very nice. 100 one way. Joke. Wala na doon. Halfway. One way only. Halfway. 100 at yun. And then it's up to you how to go down. It's up to you. Thank you. Happy New Year. If you want to go, you can go all the way up. Last gate, we have a office there, and you can get more information. Thank you, my friend. Thank you. Alas dos pa? 2 o'clock. Very good. Nalinis, dapat tularan. Oh, walang kalat. Oh, clean and green. Tapat ko, linis ko. Kapwa ko, mahal ko. Kandidato ang SK chairman dito. Pack up. Lipat-lipat. Lipat-lipat. Para sa turismo ng Ras Al Khaimah. Dati wala pa to noong 2017. Kailangan ba coins, Ray? Ano? Parking space. Kuhan eh. Pero ako doon sa yung dalawang Ang turismo na ano. Papasok kayo? Papasok kayo? Kung papasok kayo, papasok kami. Kami din, kung papasok kami, papasok kami. Ako papasok ako doon. Papasok ako. Kung libre na nila yung 5 dirhams. Hindi, pwede na pumuslit dun sa tunnel. Sa tunnel dun eh. Baka iba yung view dun. Ba tayo dyan? Hindi, gusto dun sa kabila nga. Pero meron din dito ba? Yung sa sunod, yung sa sunod. Sorry. But you're with us. Na-video ko rin sila. Oo nga eh. Ticket! Okay. Bulsa mo na lang. 5 dirhams. Ah, so here at SM, here at SM, we got it all for you. Taas pa yun. Here with us. Happy to serve! Aga tayo eh.
Di ba may paharang lagi sa SM Baguio? Yun yung nakita ko na nag-picture-picture siya, di ba? Sino, si Angel? Hindi, dun sa ano, nakita ko lang sa Facebook ko. So sabi ko ganyan. Oh. Ay, dito maganda mag-picture. Hoy! Nasa Twin Lakes tayo! Ano yan, ang dag? Tagaytay! Ay, solar to, oh. Oo, nagugubad. Ay, nakita mo dyan, kuya? Ikaw, try mo. Tao eh, nagugubad. Nasa loob ng tent. Nakikita mo ba? Ako nga pati. Ayun si ate mo na. Uman na yata yan eh. Uman o Pajera. Aba o ano? Meron kuya? Oh, nakita ko na Iran. Joke. Ah? Doon. Naka-boots. Yung wallet ko na sa'yo ah. Yes po. Grabe. No climbing daw. Charot. No climbing. Every breath you take, every move you make. Maze runner. Hindi Maze ko alam runner. kung bakit tinuturuan ko. Oo nga. Yung da. Bakit da? Ayun na. Yung da. Kaya tinuturuan. Preposition. Hindi niya na alam. May maganda rin dito umupo. Ako nga solo ko dito. Ay, best friend goals, oh. Beshi goals. Beshi goals. Pikit-pikit eh. Happy yung baby ko. Happy yung baby ko. Yes, ikaw. Yung pinakaloob na loob. Yung nga. Sige. Hindi mo ko makikita. Sige na, mahal ka ni Kuya ngayon. Picture ko kayo, dali. Dali na. Masyadong malapit, hindi mo makikita. Kita yung tago sa kaluluwa. Kita mo, nakatibak ako. Ba't mukha ako? Ay, baliktad. Nice. Nagtatawanan daw kayo kunwari ah. Si Abby may suka. Pagbalik ha, tayo mag-zip lang. Mag-zip line. Tama. Kailan tayo babalik? Next week, charot. Agad-agad. Anong date? Agad-agad. 12. No. Lagyan mo na. Hindi mo. Kuya, mag-lotion Yan. Kaya sa 12. Di na, mas malinaw din eh. Pwedeng gawin. Grabe. Dito ka ha, dito tayo. Parang basketball lang yan. Noted. Noted po. Pababa na.
Puro lugaw. Para akong bulag. Oh, oh. Hindi ko makauna. Ang dugo lahat nasa paa. Video. Palis-palis. Ikaw ang nililibre kita. At magastos ko savings ko this month. Ano, ma'am? Dito naman mga mag-best friend. Beshi! Beshi! Tabi tayo pag field trip. Beshi! Beshi! Love you, Beshi! Last stop! Ang lakas makalat Gio ng sino. Grabe. Kung yan naaakitin mo, grabe. Ano? Hello, Maten! Maten! Mamaya curry ka na. Curry. A few moments later. Squirt! Guys, mabilis na. Nag-aabang ng pagkain. Saan na uwi? Zabeel. Grabe talaga yung soccer park. Ang linis ang mouth dito. Magandang puti. Yes, naman. Ito yung burger pa. Burger patty. Para sa burger. Okay, ito na yung ulam natin. Unahin mo doon para alam ni Keroy. Alam mo ba yung Keroy? Pagkatapos sa'yo, ganun. Explain mo muna best sa video. Tapos sasabihin ko namin Chubby Bunny. Chubby Bunny. Maglalagay sa bunga nga, tapos sasabihin Hindi Chubby pwede Bunny. kagatin? Hindi, call mo. Kakainin. Sabihin mo, Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Lagyan sa pimple mo. Kagatin. Hindi ganun! Pero yung technique. Para ano, kasi mamaya mapupuno na yan. Go! Rick, matapos si Kuya mamaya. Sino Lola? Chubby Bunny. Si Abby ginunguya. Hindi. Ayun o, ano o? Durog na. Ano nga inaayos? Ano ka nito? Fake news ka, Reynaldo. Ano ka? Chubby Bunny. Chubby Bunny. Wala kayo sa mga una ng Chubby Bunny. Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. May malalaki, ang daya. Huwag niyong tignan. Huwag nang tingnan, may malaki. Ay, bakit ganun? Chubby Bunny. Hindi pala siya pantay-pantay, Ben. Ubus na to. Yung may color. Ginunguya ni Abby. Ang bibig mo? Chubby Bunny. Chubby Bunny. May tono pa tayo. Ang ano pa yan, demure pa Chubby Bunny. Huwag ka tumingin. Alam mo, parang wala nagbago. Kay Abby din. Wala, Abby, kinakain mo. Chubby Bunny. Laki niya, Abby niya. Huwag ka tumingin. Parang wala nangyayari sa akin. Uy, sa'yo to, Ray. Okay daw, sa kanya. Ano dito ano? Chubby Bunny. Chubby Bunny. May pag... Uy, dali.
Wala kayo kayo din ito. Makunggoy. May lalagyan dito sa ibig. Sige pa! Ang galing nga! Kinakain mo, madaya ka. Kinakain mo. Kinakain mo! Sabi bunny! Ang dami! Kaya pala! Madaya! Pabalong ni Kuya Ray. Top, tom, tom, lele, malang